Buenos dias mga kapuso, este dia ay manhunto ka naton ang tinaguriang real-life doll kapuso actress. Walay lain kundi si Kim Domingo. Maayong buntag Kim at welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka? Yan, maayong buntag po sa ating mga kapuso. Ayan, thank you At Home with GMA Regional TV for having me po. Kim, ano ba ang usual routine mo while at home? Do you really watch K-dramas? Actually, nanonood din ako ng mga K-dramas po. Pero iilan pa lang yung mga napanood ko. Dalawang bagay lang siya. Yung mga pinapanood ko, either nag-trending talaga siya worldwide or gusto ko yung bida, ganyan. So yun, iilan pa lang. At isa na din yung napanood ko, yung Startup. At ngayon nga ay mapapanood ka namin sa Philippine adaptation ng K-drama series na Startup. How do you feel about it? Sobrang nagulat ako nung sinabihan ako na isa ako sa magiging cast ng Startup. Kasi syempre alam ko rin kung gaano siya kalaking project. And ayun, very grateful ako na ako yung napili para sa character. So yun, very excited ako. And yes, Kim, speaking of preparation, ano ba ang mga ginagawa natin for this role? Una dyan, nag-workshop ako talaga for the character. Siyempre, kailangan aralin ko din yung character talaga ni Stephanie. Yung nuances niya. Yun yung preparation ko talaga. Tapos minsan, pag ako lang mag-isa sa bahay, sa mirror, pag sa script, gagawin ko yung magagawin ko sa harap ng salamin yung eksena. So, pinapractice ko din talaga siya. What are the challenges that you've encountered while internalizing and portraying this kind of role? Ang kinaiba niya kasi before, like, meron na rin po ako mga nagawa before na medyo maldita yung character. Pero ang kinaiba kasi nito, since adaptation siya, may pinanggalingan na original. So, syempre, ang tao magkukumpara yan na original sa adaptation. So, kumbaga, ang challenge lang sa akin talaga is kailangan makita ng tao na hindi ako talaga nalalayo dun sa original, yung pag-portray ko nung character niya. So, yun yung talagang challenge. Kaya sabi ko talaga, kailangan pagbutihan ko to. Kailangan hindi masabihan na, ay, ba't parang hindi naman ganyan yung character ni Stephanie. So, yun. Talagang, kailangan talaga pagbutihan. Eto, Kim, what are the lessons that you've also personally learned from this series? Actually, madami siya. Pero yun nga, actually, yung mga makakapanood nito or yung mga nakapanood na, parang isang lesson lang din talaga yung tumatak. Siyempre about pagninegosyo siya about business or kung gusto mo magtayo ng sariling company, hindi talaga siya ganun kadali. Lalo na sa mga first-timer, yung mga nagbabalak pa lang, wala silang kaalaman kung paano nga ba magtayo ng isang negosyo or company. So, yung lesson talaga doon. Pero I think ang lesson na maganda doon is yung kapag gusto mo talaga yung ginagawa mo, pag may maganda kang hangarin, or kapag talaga meron ka talagang tiyaga, walang imposible na makamit mo yung success. And now, please invite our kapuso here in Mindanao na abangan ang Startup PH. Ayan, sa ating mga kapuso po dyan sa Mindanao, iniimbitahan ko po kayo na panoorin at suportahan ng Startup PH. Malapit na po yan. Muchísimas gracias, Kim Domingo, na ito ora akin at home with GMA Regional TV. Yan, daghang salamat mga kapuso. Tutok lang mga kapuso kay mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV.